liquid at saka meat ng niyog. At saka pakuluan. Hello mga langga, for today's cooking recipe is about cooking binakol chicken, binakol na manok, Ilonggo style. Hope you enjoy. Ingredients: native chicken, chili leaves, 2 ka bugkos ng katumbal, 1 carrot, 1 teaspoon black pepper, 6 cloves garlic, 1 nor chicken cube, 4 pieces chili, lemongrass, 1 large green onion, 2 pieces potatoes, ginger, sugar, cooking oil. so bakala ko din niyog, saka namin din sa niyog kay fresh namin basta sa binakol. Dalak man ako sa rodlan tapos may kutsara kana yan. Ano yung tatlo ka niyog? 3 coconut for binakol recipe. Bumili ako ng 3 niyog para sa binakol recipe dito lang sa Tigbawan Market. Ano naman? Natulo? Natulo. Pag na-remove ang iyang meat, tapos ang tubig, ang iyang meat, pinakot lang. Galaway ako. Atuan, gid no? Grabe, perfect ito na. Okay. Pagtapos na rimis, kaya yung niyog sa Tigbawan. Taklo ba na? Thank you, good manong ha. Thank you very much. Ito lang ga yung coconut meat with liquid. 3 niyog po ang equivalent nito para sa ating binakol. Fresh. Put cooking oil. Maglagay tayo ng cooking oil sa ating cooking pan. Ilagay ang minced garlic. Ilagay na rin ang onion. Ilagay ang native chicken. Ang ating native chicken ay isang manok yan lang ga. Kaya ito lang ga kumpleto to may internal organs. All parts of the chicken are here. Malinis na ito at saka nahugasan naman po ito. So we're going to saute. Kaya may liver dito lang ga. Kita mo yan.
silis. Gisahin sa tiit. Tapos lagyan natin siya ng magic sarap seasoning. Tapos ginger. And ito black pepper. Then we have this sugar. Tapos haluin. Pagkatapos lang ilagay natin yung niyog, yung liquid at saka milk ng niyog. Put coconut juice and its meat. Ayan sa langka. Then we're going to boil this. This is pure coconut. Tapos takpan lang natin at saka pakuluan. Maglagay tayo ng lemongrass. Maglagay tayo ng Nor chicken cube. Maglagay tayo ng 1 tablespoon salt. Ilagay natin yung patatas. Then our sayote. Yan. Tapos ilalagay na rin natin ng chili. Tapos tong carrots. Masarap itong binakol na manok langka. Masarap na yung sabaw. Super sarap yung sabaw langka. Put chili leaves, dahon ng atumbal.
ang pinali natin, dahon ng katumbang. Mas masarap yung dahon ng katumbang compared to the other leaves. Kaya I prefer dahon ng katumbang sa paglagay ng isa sa mga ingredients sa ating binakol. So, luto na po yung ating binakol. Binakol na manok. Sobrang sarap. Thanks for watching.